Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Ayan. Today guys, mamamasyal tayo dito sa yard namin. Ipapasyal ko kayo dito with my dog. Maglakad-lakad tayo with Beauty. Samahan nyo ako maglakad-lakad. Tara na guys. Ayan si Beauty. Lakad-lakad. Ayan si aking Beauty. Where is she now? There go. Beauty. She's so happy. Tayo doon sa may punta tayo doon banda. It's so windy here. Tara guys, masyal tayo. Beauty. Yan ang aming yard. Ang ganda ng araw. Ito yung chicken namin. Next time guys, sa next video papakita ko sa inyo yung mga chicken namin, yung mga naalaga akong dalawang duck, and then yung aking dalawang goat. Guys, ang ganda diba? Oh, let's play in the snow, in the snow. Saan na yung aso ko? Yan guys, ito yung bahay namin, ay yung yard namin. Ayan yung kalsada. Ayan. Yung gate namin doon. Ito. Diyan sa may puno dyan. And my dog Beauty. Don't go there. Okay? Gustong gusto niya ng snow. Ayan o. Pero takot siya sa ano, kunin ng sasakyan. Dito guys, may plano kami dito. Ano to eh? Oh, parang pit na malaki. Kasi nung binili namin itong bahay, meron na ito eh. May plano kami dito. Kaya sa susunod na video ko guys, ipapakita ko sa inyo kung ano plano namin dito sa yard namin. And here also, yan woods na yan dyan. Sa kabila may nagmamay-ari yung neighbor namin doon. May neighbor kami dyan banda. Hello Beauty. Beauty. Madulas. Pababa kasi ito eh. Ang ganda oh. Nagme-melt na siya. Kasi ano na eh, alas 12 na ng tanghali dito. Ayan, nagme-melt na. Hey, ang ganda. Ang ganda guys. Ayan, tuwang-tuwa naman siya oh.
Si Beauty. Let's go, Beauty! Oh, ang saya na. Hey! Guys, papunta na tayo sa aming bahay. Yan. Yan. So here guys, ang kapal dito banda, oh. Kapal, oh. Beauty! So yan guys, ang bahay namin. Yan, and our yard. So, dito naman tayo sa kabila. Smelting na guys. Ito sa kabila. Sa bar namin ang lakas ng hangin. Yung neighbor namin. So, sa next video ko guys, ipapakita ko sa inyo sa kabila naman. Yan. Ang lamig. At ang hangin-hangin. Ayan, next time guys, marami pa akong ipapakita. And please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell para po updated po kayo. Thank you for watching guys. Bye!